Please tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? So, ilagay ko muna to sa freezer. Tapos, balik ako kasi meron pa tayong i-haul. Kasi eto, may mga binili ako sa kanya at sa mga bata. So, ilagay ko lang to sa malaking freezer. Ipagpatuloy ko na yung pag-haul. And, di ba sabi ko sa inyo, mag-burgers kami. Sabi ni Jan, sausage daw. So, sausage kami tonight. And, eto, Kmart tsaka Foodland. Eto yung sa Foodland. Yung apple na rocket. Masarap yung rocket na yan na apple. Masarap. Sobrang tamis. Juicy and crunchy. So, and $2.99 lang siya. Madami na. Malilit lang din kasi. Kaya maganda siya. Kasi mauubos talaga ng mga bata. Pero kay Kuya TJ, kulang ang isa. So, pag etong binabaon niya sa school, dalawa talaga dapat. Silang dalawa ni Sak. Tapos, eto pala, sa Foodland din to. Eto yung Panko breadcrumbs. And eto yung sa Kmart. Nakita nyo na to. Say kay Holly kasi kinagaya niya ako. Kasi meron ako yan, di ba? Asan sa akin? Puti nga lang sa akin. Yung pink ko ay eto. Yung, ayan. Yeah, but then... Naching ako. But you don't have to put... And eto nakita nyo rin. Eto yung underwears ng mga bata. Kay Kuya. And Kuya Zach. And binilang ko sila ng maraming medyas. Kasi yung mga medyas nila, alam mo yung kahit linabahan mo, madumi pa rin kasi nga, hindi ko rin alam kung anong ginagawa nila sa school. Madumi yung mga eto dito. So sabi ko, magbago na sila ng mga medyas. So bumili ako ng madaming medyas. Isa, dalawa. Sa isang pack, meron siyang, ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pairs. Tapos, eto, 1, 2, 3, 4. 4 pairs. Eto naman, 5. And eto, same dito sa isa, 7. This one looks like rainbow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eto, meron na mahaba tsaka maiksi. Kasi sa golf ni Kuya, kailangan maiksi. Pero sa school, kasi malamig na ngayon, diba? Winter na. So, kailangan nila mahabang medyas. So, They have a look. ilan to? Yeah, I know. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8. So, tig-apat sila. Iba-iba kasi yung sizes, pero hindi yan nasusunod. Kasi si Zach, minsan sinusot niya yung kay TJ, and then si TJ sinusot niya rin yung kay Zach. So, yan yung nabili ko sa Kmart, and eto naman sa Best and Less. Oh, meron. Bumili ako ng robe. Pareho kayo ni Holly. Una nakita ko yung kay Holly. Ito yung kay Holly, oh. This one's mine. Magkano to? $16. Yung kay Holly. Wait, baby. Ayan. Baba, try this. Okay. And I'm ito gonna yung wear sa... it for now. Yeah, me too. I will wear it too. So, pareho kami. Sabi niya sa akin, kunin ko, right? You asked mommy to get this. Right? Sabi niya, para pareho kami. So, ayan. Mainit to, Baba. Kasi may heater na kami na nasindihan na namin. Meron nang sindi yung aming yasan. I got it fried, Dad. Dad, okay. Nag-spray si Jan. Pinupoison. Yeah, pinupoison niya yung mga damo-damo. Yung mga gilid. Okay, see you, honey. So, mayroon na kaming wood heater. So, mainit na dito sa bahay. So, ito yung nabili ko. Ito, pang, kids to, guys. Pero size 16 ang kinuha ko. Kasi, kasya naman. Ito, $25. Kay Holly, 16 at, yeah, 16 ba? Sabi ko. Yeah, 16 ito. $16 yung kay Holly. Umuubo na naman siya. Ayan, yeah, $16 yung kay Holly. And, binilang ko siya ng pajama. Wait, Parang pareho lang ang yeah. Ayan, pajama. And socks. Is this Ayan. school, Mom? Yeah. Ayan, meron siyang pajama. And, lahat to pantulog. Ayan.
Sino to? Si Barbie. Magkano to? Eto, $14. Etong si Barbie, $16. Ganyan lang. Walang pambaba. And, binilang ko siya ng mga sando kasi malamig na ngayon. So, binilang ko siya sando. Mura lang naman yung sando. $3. Ayan. $3 siya. Size 5 na yung kinuha ko sa kanya kasi yung... And we have soap. So, isa... Ilang sando ba binili ko sa iyo, Baba? 1. Stop picking your nose, please. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 5, 6, 6. Okay, 6 na sando. Ayan. Tig-tatlong pink tsaka tatlong white. And, no, that's different. Ito naman, para siyang andin, yung parang pantulog, pajama na manipis. Kasi, binilang ko siya nito, wala tong pambaba. Para pantulog niya rin. Ayan, oh. Pantulog niya. So, itong partner. Itong pink, wala. Wala siyang ka-partner. So, leggings na lang na black. Ito, size 6 din to. Magkano to? Wala yung tag eh. Hindi ko alam kung magkano kuha ko nito. And look at these socks. Ayan. And, maraming medyas na halos pare-pareho lang. So, Kasi sa isang ganito, dalawa lang siya. So, 1, 2, 3, wait, that's different. 3, 4, 5, 6. So, 6 na pare-pareho lang. 7. And then, 6, 7, 8. So, marami siyang medyas. So, hindi ka I mauubusan. have lots of... Yeah, so yan yung mga nabili natin. And, kung maalala nyo nung kinita namin si Jan sa Mount, na pumunta kami sa Woolies na nagkaroon ng drama si Kuya doon. Ito yung mga nabili ko sa Woolies, guys, kasi nag-sale to. Kung makikita nyo sa mga grocery ko, hindi ako namimili ng mga sabon na panlaba, kasi nag-stock talaga ako dito sa bahay. And bumibili ako, nagkakataon laging sale. So, ngayon, meron pa ako doon na yung panlaba. Ito naman, ang binili ko yung parang ano sa atin, parang downy. Kasi meron na lang akong dalawa doon. So, bumili ako kasi naka-sale siya. So, usually, what's that? Nothing. Wait. Usually, $7 something siya. So, nag-half price siya. So, bumili na ako ng marami. So, mayroon tayo. Ito yung Comfort na Exotic Oriental. Ayan, fabric conditioner siya. So, mayroon akong isa. Iba-iba yung scent na kinuha ko. Isa, dalawa. Ito naman, Amber and Rose. And ito, same Amber and Rose. And ito naman ay Rainforest Fresh. What is this one? Amber and Rose. Wait, that is Exotic Oriental. Exotic Oriental. You got 2 white. Amber and Rose. You got a lot of Exotic. You got another white. And ito yung Floral Blush. You got another white. So, floral, ito, vanilla. Vanilla siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 pieces ang binili ko. And, bumili rin ako ng baking powder. What is So, that? yan yung mga nabili ko sa... I had that at Kindy. You do? Oo. Hindi pa namin pala na bibake yung binigay niya sa akin sa Mother's Day kasi nga hindi pa siya feeling well. And sabi niya meron daw siya nito sa Kindy kasi diba binigyan niya nga ako ng ano. Kindy Mom. Do you? Yes. Yes. Okay. So yan yung mga nabili natin. Then, This is all. yes. Ayusin ko lang to. And ilalagay ko yung carpet. Okay. There's 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, meron pa kasi ako yung dynamo na panlaba. So, hindi mo na ako bumili. And then, meron din ako yung vanish. So, meron pa ako doon. Eto, meron yata ako doon. 2, 3. Okay. So, ligpitin ko lang to and ilalagay ko yung carpet. Yun yung next. Ano pa lang naman, guys? 1:20. 1:20 yung oras. Tulungan niya ako. Tinatanggal na namin yung mga tags kasi alam niyo naman ako. Ayan, ito tatanggalin ko na rin ang mga to. Tapos ipagparis-paris na natin. Tapos ilagay ko na sa ano nila. Sa lalagyan. Galing ni Holly ng socks. Tingnan niyo. Siyang may gawa niyan. And nanonood pala ako ng Chinese. You cut this one. Ha? This one.
You did it before. Yeah, but now we can't. Okay. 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 Galing niya, oh. Good girl. Okay, show them, Baba, how you do it. It's alright. It's alright, that one. Good job. So, ayan na yung mga medyas ng mga bata. And yung mga luma nila, mapupunta na yun sa bin. And eto, lalaban ko ang mga to. Yung mga underwears. Tapos, nandun ni Holly. Pero yung medyas, hindi ko yan lalaban. So, eto lang, mga PJs. Tapos, underwears. Yan. So, laban ko muna to kasi maganda yung araw, mainit sa labas. Pero malamig yung hangin. Pero, okay lang yan. So, oops. Naulog yung kay Holly. Okay. Laban muna ako. So, nilagay ko na yung mga socks ng mga bata sa kanilang kwarto. And then, nakapag-load na rin ako ng yung mga binili kong mga damit. And, ngayon, ang gagawin ko ay, ilalabas ko yung mga plants. Ayan. Kasi, didiligan ko sila. Eto, wala naman tong soil. May tubig naman to. So, okay lang. Pero siguro ilabas ko para kuha sila ng vitamin D. And eto, ilalabas ko rin eto. Ayan. Ilalabas ko yan. And eto, itatapon ko na. Matagal din siya. Magto 2 weeks din siguro to. Or 2 weeks. And, yung aking basil, tsaka parsley, ewan ko kung mabubuhay pa sila. Andun sila. And eto, itanim ko to. Yung spring onions. So, ilabas ko lang muna yung mga plants kasi didiligan natin siya. So, nandito na lahat ng ating mga plants. Nakahilera sila. Naghihintay na madiligan. Sabi ko kay Jane, kabit niya yung yun kasi hindi nakakabit. Magkakat kasi siya ng grass. Yes? Ha? Okay. Okay na siya. Umuubo pa siya. That's enough, Papa, because you're gonna cough again. Nililinis ni Jan yung mga paligid kasi magkakat siya ng grass. And alam nyo ba, ang dami namin ayan, madami naming mushrooms. Yung hindi kinakain. Kasi medyo matagal si Jan hindi nakapag-cut ng grass kasi diba pumunta siya sa robe. Yung last niyang cut is bago siya pumunta ng robe. Tapos, eto na yung next. Okay, alis siya, Baba. Thank you. Okay, diligan na natin. Oh. Ito may wala tong wala tong soil. Hina. Too much because it's gonna be dead. Oh, wag daw too much kasi baka mamatay. Mas may alam pa si Holly kaysa sa akin. Nung binili ko to, sabi nung flower shop doon yung may-ari. Eto, hindi naman daw sila dapat laging dinidiligan. Minsan lang. So, since nung binili ko sila, ngayon ko pa lang sila diniligan. Eto, maganda to. Sabi ko sana wag na tong lumaki. Ganito lang siya. Mom, you know which one I like? What? I like that one. Yeah, this is from Gretel. I don't want that one. I like this one. That's from Gretel. Okay. Then I like that one then. Yeah. That's going somewhere. Okay. Okay, turn it up, Papa. Okay na. So, hayaan ko muna sila dito para maarawan. Si Holly na dun sa labas. Kaya dyan kasi nagkakat si dyan ng grass. And eto, may tira akong, gumawa ko nung Lunes na mac and cheese croquettes or croquettes. Basta yan, mac and cheese croquettes. Eto yung natikman namin nung pumunta kami sa Melbourne nung may competition si Kuya. So, masarap yung kanilang croquettes doon. So, yan, croquettes. So, matigas pa siya kasi galing siya sa freezer. So, mamaya, lulutuin ko siya.
Ngayon, ang gagawin ko kasi yung aking nilaban, hindi pa naman siya tapos. Ito na muna, ilagay na natin tong rug dito sa carpet. Okay, ilagay ko muna. Oops. Sana. Kasha. Dito lang ba sa gitna? Ilagay natin ito dito sa gitna. Ang init na dito sa amin, tapos naka-jacket pa tayo. Kasi yung aming heater, yung wood ba? Oh, baliktad. Ano siya? Ang daming mga silika. Tatlo. Ay, tamang-tama lang siya. So, bawal ang sapatos ng mga kids. Lalo na yung mga footy shoes nila. Kasi may ano siya, may puti. Mayroon siyang puti. Ay, baka matapon. Kaya ayaw pa namin magpapalit ng carpet. Kasi ang mga bata, alam mo yung mga pagkain nila. Tapos, mga juice. So, ayan. Oh. So, at least yan. Yan na lang muna. Yun nga lang. Ay, dito ba? Yan. Para siyang, style niya. Ayan yung style niya, guys. Oh. Ganyan. Oh. Parang baliktad ko na ilagay. Okay na yan. No? Ganyan dapat. Wait lang. Baliktad ata. Okay. Yeah. Buti na lang. May ganitong kulay. Hindi magkalayo yung kulay ng carpet namin. Dito sa rug na to. Ay, hinihil ako. Hira. Parang bata. So, yan na siya, guys. Hiningal ako. So, yan yung itsura niya, guys. Di ba maganda siya? And, nag-match siya sa couch. And then, yung carpet namin, halos hindi naman sila magkalay yung kulay. Ang init, ang init. Dahil dito, so wood fire namin. It's okay. Dito na yung mga bata. Yes? Why? Who put this? Huh? Who put this? Mommy, what do you think? Where did you buy it? Today? Yeah, Kmart. What do you think? Huh? Holly, did you realize this? What? What do you think of that, Holly girl? I'm gonna go get changed. Yeah, and ang dami kong tutupiin. Ayan, pinasok na ni John. Yes? I actually you know, Yeah, you spill your water. you give me too much water. No, because you didn't put it up. What? Ang katulad niyan, ayan, water stain. Diba, kasasabi ko lang. Honey? No shoes here now, okay? Hoy, no shoes, okay? Anong oras na? Nandito yung mga bata eh. Alas 3:27 na. Yung washing machine, kung naririnig niyo. Hmm? Ayan, nasampay ko na yung... Wait. Kulang ako ng isang ipit. Ito. Okay, wait. Wait. Ayan. And alam nyo ba yung batang yan? Tinamaan niya ko ng bola dito habang nagsasampay ako. Ha? What's this?
Okay, just be careful. Watch the boys. Get out back. Oh, Hey, round the body, Pop. round the body, Daddy said. Wow. And eto yung mga underwears. Sa loob ko na lang siya isasampay kasi yung ipit or maybe kunin ko na lang yung Hoy! Kakumanta mo ng bola. Ito, labas ko na lang to. And ayan yung aming mga kahoy para sa fireplace. So eto, ilabas ko na lang to para matuyo yung mga underwears. Ayan yung dalawa. Oh! Okay, tapusin ko na tong ginagawa ko. Sabi ni Holly, suotin niya raw to tonight. Matutuyo kaya to? Baka mamaya ilagay ko dun sa my fireplace. Tapos, etong puti. Ayan, dalawa mamaya. Baba, watch out, okay? Wow! Good job! Ayan, tapos na ako magsampay. Ayan na yung mga bago nilang jocks and pajamas. Oh, shit show. Si Holly nag-golf, yung dalawa nagpo-footy. Okay. Nag-live ako sa FB kanina lang, katatapos ko lang mag-live. Thank you 700 plus viewers. Thank you. And tapos na mag-kick ng footy yung mga bata. And sabi ni Jan, di ba kasasampay ko lang? Sabi ni Jan, kunin ko raw kasi uulan mamaya. Mamayang gabi or madaling araw. Ilalagay ko na lang siya sa loob. Doon, oh. Kita nyo yun? Sabi ko na nga yun eh. Dinaanan ko na yun pero hindi ko pa rin naisip na uulan pala. Kunin ko muna mga to guys kasi sayang naman, ang babango pa naman. Sampay ko sila sa loob. So ayan, nasampay ko na yung mga damit dito sa loob. And si Holly, gusto niya tong suotin. So ilalagay ko to dun sa malapit sa fireplace. Isasampay ko dun sa may fireplace. Kasi gusto niya raw suotin tonight. And feeling ko matutuyo naman kasi sobrang init sa loob. And ipapasok ko na yung aking mga plants. Eto, siguro dito muna sila sa labas para makarecover sila. Ilagay ko sila muna dito. Ayan, nagpa-flash na yung battery. So, ipasok ko yung aking mga pananim. Napasok ko na yung mga plants. And next time, pag pumunta ko ng town, maghahanap ako ng yung pagpapatungan nila. Kasi eto yung ano namin to, yung platito. Platito. Tapos ayun. Para ba hindi madumihan yung ating floor. Plates. Here, plates. And ayun, oops. This is a big giant one. Tapos andito na sila. And yung PJ ni Holly, andito na siya. And ayun yung kanyang robe. Be careful, Spy. Yes. Spy is a very hot. I know. So, you be careful. So, matutuyo to. Si Jan naliligo na. Ako mamaya, tutupin ko yan. Magluluto muna ako ng dinner. Tapos na ako magluto, guys. And si Sa, tsaka si Kuya nakaligo na. Si baby girl hindi pa. Mamaya, sabay ko na lang siya. And, eto na yung dinner namin. Wait, baby. Simple lang yung dinner namin tonight. Ayan, sunny side up eggs. Tartar sauce para sa croquette. I love And, na-butter ko na yung sliced bread. And ayun yung sausages. So, kain. like this. Yes, baby. Did you wash your hands? Yeah. Okay. Which one you want? This one? Okay. Because you touch this one. Mama, I Okay. Kuya, can you get Holly fork and... That's it. Yeah, fork. Just fork. I will cut it for you. I need sauce. You want sauce? You don't sausage. You don't like it. She wants this one. Okay, she wants this one. There you go, Baba. I want. Yeah, si Kuya gusto niya yung bread na yun, oh. Yung may seeds. Thank you, Kuya. Wait. Here, Baba. Okay. Yeah, 2 eggs. You can have 2 eggs. Which Okay, where's- ones are not cooked? What do we not? Ito, this one. Which one's cooked? Hindi ko naluto yung yolk. It's alright. Oh, it doesn't matter. No, Yeah. that one, that one. That's the best one. Yeah, that's the best one. I like them ones. The crunch is good. Okay, kain muna kami, guys. Where's si Sa? Potato cut.
Ah, someone cut. Okay, sorry, baby. One egg, Zach. Come out! Come out! Come out, come out. Gusto niya yung Rani. Yum. I put salt there. Dry kids. Okay, one egg, Zach. Okay. This is the tartar sauce that you like, Zach. What is it? The Yeah, the other one, not the... Kasi yung binili ni Jan, ayaw niya. Mas gusto niya yung binili ko. Ayan. It's like the blue eye one. Yeah, yes. Okay, kain muna kami, guys. So, ganyan kakainin yung dinner namin. Simple lang. Hey, off the bread. This last one, and I'm gonna. Mom, could you get some? There's more there, Baba. Where? That one, there's more. Yeah, but can you get some more? Yeah, later. And transferred to the Tom Sport Hotel. Dad? Now that link has been made, there is a scramble to contact 45 How do you eat also this completed food? quarantine on level 3 of the hotel. They will need to go on another 14 days of I've quarantine. finished before you. Australians, and they'll be able to quarantine at home. Ang dami yung nakain na croquette. There have been no new cases in How come we're still eating? We're still in the home. the South Australian border. Anyone who is And I'm military. Melbourne is now Ang benta talaga nito. This time I was in lockdown or what? Tapos na si Zach and si Jan. Got egg in it. Huh? Si Holly nakadalawa na siya ng dalawang bread. Good, yeah? I feel like another piece. Tignan mo, kala ko tapos na siya. I only want a half one. Half, alright. You cut it. Okay. Kala ko tapos na siya. Here you go. You're welcome. Kami na lang ni Kuya. Ah, si Holly pa pala. So, tapos ng lahat kumain. And, ayan yung mga natira. Meron pang 3 kalahating sausages. And, isang croquette. And, isang tinapay. So, hugasan ko lang to. And, Babaw, why do you have beanie? It's hot. We're gonna have a shower soon. So, etong tirang sausages, gagawin ko ng lunch para bukas sa mga bata. So, eto ang gusto nilang lunch. So, eto yung lunch nila. Naglagay ako ng iceberg, lettuce, and cheese and sauce. So, yan yung lunch nila. So, eto yung pangalawa. And si Jan, ayun. Binabrush niya na yung buhok ni Holly kasi pinaliguan niya na, guys. Kasi maghuhugas pa ako. Anong oras na? 7 o'clock na. Andun sila. Ang cute tingnan. And suit na ni Holly. How's your jamas, Baba? Good? Yes? Nakalimutan niya. Let me see, Baba. Ayun. Ayun yung towel niya, oh. For sure, nagpabango yun. What are you doing? Did you put pabango? You got to. Nag-spray siyang dalawa. Let me see. Ayun nga, basang-basa. What did you put? Pink one? The green one? The pink one. The pink one. Ayun siya. Let me see. You like it? Ah, eto. Yeah, you just fold it. Daddy fold it. Medyo malaki. Kasi size 5 to eh. Wala kasing ibang size. Good. Let me see. Look nice. Ito size 5 din to eh. Okay. Alright. Nice. Press ko lang tingnan. Okay. Tapusin ko na to. Ayan. Naka-PJ na tayo, guys. And malinis na yung ating kusina. And yung oras... Medicine time? Not yet, not yet. Ang oras is 8:20. So, let's go, Baba. I-close na namin yung vlog. Kasi... Yeah. We're gonna see the boys. And yung aking tutupin, bukas ko na lang tutupin. Kasi nung... Yung inedit ko kanina, umaga, hindi ko pa tapos, guys. Kasi umalis kayo ni Holly, diba? Pumunta kayo ng Mount. So, tapusin ko yun. Malapit na matapos yun. Tapos eto, bukas ko na lang siya tupin. Okay, come on, let's close the vlog. Oh, get dressed, please. Come on. Yeah, you're going to bed. Come on. Before we get into bed, we'll put the t-shirt on.
Now, you have to put your t-shirt. Ang init kasi dito. I know, but in your room, it's not. Okay, let's close the vlog. Come on. Come on, let's close the vlog, Sa. Come on. DJ. I can't. Okay, bye-bye. Close the vlog. Please like, Thank you, subscribe. always say. Thank you. Please like, please subscribe, and have me at see you on the next vlog. Bye. Now, your kuya. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night, guys. Thank you. Good night. Bye, guys. See ya. See you on our next. Bye. Okay. Please like, please subscribe, and see you on the next vlog. Bye. Good night, Han. Oh. Good night. Baba, Daddy is waving. Okay. Good night. Okay, bye. I love you guys. Hey. I'm gonna be some sick guys. Dice, tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me.